Hi guys, I'm Slay and welcome back to my channel. For today's video, kagaya na nakikita niyo sa title, finally, this is my full review sa one of the top budget DSLR cameras na available ngayon, which is the Canon Eos 200D Mark II. So, paano ko nasabi na this is one of the top budget DSLR cameras na available ngayon? Actually, hindi lang ako nagsasabi, kundi marami pong mga websites. And yung mga dahilan ko para sabihin na isa nga to sa mga pinakamagandang budget cameras na available ngayon is makikita nyo dito sa video na to. So without further ado, let's start the review. Before ko sabihin sa inyo ang aking review dito sa camera na to, mag-quick recap muna tayo sa kanyang specs. It has an effective pixel of 24.1 megapixels, focal length that is equivalent to 35mm, image resolution up to 6000 by 4000 pixels, and video resolution up to 4K at 25 frames per second and 1080p at 50 frames per second. It also has a lens shift type or lens-based image stabilizer, 3x optical zoom, Digic 8 image processor type, and a sensor size of APS-C. It also has an eye-level pentamirror viewfinder type and 95% approximate coverage. Yung lens na kasama sa kanya is 18 to 55mm kit lens with aperture of f4 to 5.6. It has a vari-angle 3-inch touchscreen LCD with 1.04 million dots. Its continuous shooting speed is up to 5 FPS using the optical viewfinder and 3.5 FPS using the live view shooting. Its ISO speed is up to 25,600 and is expandable to up to 51,200. And lastly, it has Wi-Fi and Bluetooth connectivity. Now for the other specs or full specs itong camera na to, you can check out my unboxing and quick review video dito sa taas, and ilalagay ko din siya sa ating description sa baba. And now, let's proceed na sa full review nitong Canon Eos 200D Mark II. Pero kung mapapansin nyo, yung model na meron ako ngayon is kulay puti dahil nilagyan ko siya ng silicone cover na available sa mga online shops. Pinakauna kong gustong banggitin sa inyo guys is yung kanyang shooting screen, which is pwede nyo i-switch from standard to guided. And itong guided mode na to is talaga makakatulong sa inyo, especially for beginners o yung mga first timers sa DSLR cameras. For the different shooting modes na meron itong 200D Mark II is talagang tuturuan niya kayo or i-guide niya kayo kung paano gamitin yung mga shooting modes na yon, and sasabihin niya sa inyo kung ano yung mga adjustment na pwede niyo i-try kapag mag-shoot na kayo dito sa camera na to. For example, dito sa ating program mode kung saan pwede mong i-adjust yung kanyang exposure compensation, tuturuan ka niya na syempre kapag mas maliit ang value or pa-negative ang value is mas madilim ang pictures na kalalabasan nito, and kapag mas mataas or positive value naman is magiging brighter ang photo na makukuha nyo. Next naman is yun sa kanyang time value mode or yung mode kung saan pwede mo i-adjust yung kanyang shutter speed. Tuturuan ka niya na syempre kapag mas mababa ang shutter speed is magkakaroon ng motion blur yung mga pictures, and kapag mas mataas naman is magiging mas frozen yung mga pictures. Next naman is sa aperture value kung saan pwede mo i-adjust yung kanyang aperture. Ganun pa rin, tuturuan ka niya na syempre kapag mas mababa yung aperture value is magiging mas blurred yung background mo, and kapag mas mataas naman yung aperture is magiging parehas na focus yung subject and yung background mo. Dito sa camera na to, hindi lang yung kanyang shooting screen ang pwede mong i-switch from standard to guided, kundi pati na rin yung kanyang menu display. Kung saan sa guided menu display is kada toggle or lipat mo sa mga settings or functions is tuturuan ka niya kung ano yung mga magagawa or ibig sabihin ng mga settings na yon. Kumbaga, bawat option dito is may masasabi siya sa'yo. So dito natin makikita na talagang maganda or almost perfect itong 200D Mark II sa mga beginners o yung mga wala pong masyadong alam sa paggamit ng DSLR cameras. Kasi itong mismo camera na to is tuturuan kanya kung paano siya gamitin. Now, let's proceed sa mga shooting modes nitong 200D Mark II. For the program mode, maayos naman yung nagagawin trabaho niya na iset automatically yung shutter speed and aperture value kapag nagshoot kayo ng mga pictures dito sa program mode. Especially in daylight or magandang lighting ay hindi ka na mamumroblema sa pag-set ng shutter speed and aperture value dito sa program mode na to. Next, sa kanyang time value mode kung saan mo isa-set yung kanyang shutter speed is nagagawa niya rin ng maayos yung trabaho niya ng pag-picture ng mga moving objects kung saan hindi ito magiging blurred. Especially sa kalsada kung saan napakaraming mga moving objects is nagagawan pa rin niya ng paraan na hindi maging blurred yung subject mo. Next one is the AV mode kung saan pwede mo iset ang kanyang aperture value or yung pagiging blurred or focus ng background mo. And of course, makukuha mo yung quality or pagiging blurred ng background mo na depende lang sa kaya ng lens na meron itong 200D Mark II. Ibig sabihin, dahil 18 to 55mm kit lens lang ang meron itong 200D Mark II, is yung pagiging blurred ng background na
makukuha mo sa pag-shoot dito sa camera na to is hindi kagaya ng sa mga telephoto or prime lens na talagang sobrang blurred ng background mo. Which is very understandable, but for me, yung mga photos na kinuha gamit ang AV mode itong camera na to is enough para makakuha ka ng mga magagandang pictures or quality na photo kapag nagpo-photoshoot ka. But of course, if you demand sa talagang mas blurred na photos is hindi mo talaga siya makukuha sa kit lens na meron itong 200D Mark II. And buti na lang, interchangeable naman yung lenses nito, so pwede mo siyang salpakan ng prime lens or telephoto lens. Next one is a manual mode or manual exposure mode is, as expected, is marami kang pwedeng iset sa kanya or adjust sa kanya, and you can even use different creative filters na pwede mong gamitin while shooting here in manual mode. And lastly, dun sa mga natirang shooting modes niya like creative filters, special scene, and scene intelligent auto is hindi ko masyado nagagamit itong mga shooting modes na to dahil syempre itong mga shooting modes na to is sila na yung halos magsiset or gagawa ng trabaho para sa'yo, and ang kailangan mo na lang gawin is mag-picture, kaya hindi ko siya masyado nagagamit dahil syempre, mas gusto ko na ako yung magsiset or mag-a-adjust ng mga settings dito kapag nag-shoot ako dito sa camera na to. And itong mga shooting modes na to ay talagang makakatulong sa'yo, especially kung baguhan ka pa lang sa mga DSLR cameras, dahil pwede ka nang pumili ng mga presets, especially dito sa Scene Intelligent Auto, kung saan pwede mo i-adjust yung kanyang mga background blur, brightness, contrast, and even yung mga color tones, kung saan talagang sobrang dali na lang yung pag-a-adjust na gagawin mo dito sa mga shooting modes na to. And yun pa yung mga nagpapadagdag sa mga reasons kung bakit talagang maganda tong DSLR camera na to sa mga beginners. Bago ko sabihin yung overall opinion ko sa quality na photos na masushoot nyo dito sa 200D Mark II, let's proceed muna sa kanyang video recording. Now, for the video recording sa ating shooting modes, of course, magiging pare-parehas lang siya ng program mode, time value mode, and aperture value mode. Now, sa manual mode naman is pwede mo na iset yung kanyang aperture and shutter speed. And you can record the video with filters using the creative filters mode. Kung saan yung mga filters na pwede niyang i-offer sa inyo is bukod dun sa mga filters na available sa ating photo mode. Dito sa video recording mode, we have Dream, Old Movies, Memory, Dramatic Black and White, and Miniature Effect Movie. Now, balik tayo sa program mode kung saan ito yung pinaka-ginagamit ko kapag nagbe-video recording dito sa camera na to. Now, pag pinindot natin yung kanyang quick setup button, dito natin makikita yung iba't ibang settings na available sa ating video recording. And una dyan yung kanyang autofocus method kung saan meron tayong tracking, spot AF, 1-point AF, and zone AF or autofocus. And ang pinaka-paborito ko dito is yung tracking kung saan pwede mo i-focus yung pag-video recording mo sa mga subjects by touch, which is magagamit mo kapag nag-feature ka na isang item kung saan pilit siyang nagfo-focus sa mukha mo and hindi dun sa item. So, pwede mo gamitin tong tracking mode na to kung gusto mo i-focus yung pag-video recording mo dun sa item na yon. Next one is sa kanyang movie recording size kung saan pwede natin palitan yung kanyang resolution, and we have here 4K at 25 FPS and FHD at 50 frames per second, pero pwede mo rin namang piliin yung mga mas mababang options like FHD at 25 FPS which is standard and FHD at 25 FPS pero light naman, or magkakaroon siya ng mas maliit na sizes kapag nagbe-video shoot ka. And lastly is HD at 50 frames per second. Pero sa mga movie recording size na meron itong 200D Mark II, ang pinaka-ginagamit ko is yung kanyang FHD at 50 frames per second. Yun ay dahil yung kanyang 4K at 25 frames per second ay unang-una is nagkakaroon siya ng cropping or lumalaki or parang nazozoom siya. Alright guys, now I'm recording using the 4K video resolution at 25 frames per second, and para sa akin sobrang na-zoom siya. Kasi ito, di ba, ito yung sample ng 4K video, and then ito naman yung sa 1080p. Ayan, ito yung 1080p at 60 frames per second, and makikita nyo yung difference kanina dun sa 4K, parang na-zoom siya sobra, and dito sa 1080p is okay naman. So yun lang yung magiging ano nun, parang kapalit kapag nag-switch kayo from 1080p to 4K is magiging parang zoomed yung video resolution nyo. And another reason is that yung 4K resolution na meron itong 200D Mark II is actually hindi mo siya may enjoy sa lahat ng mga devices na meron tayo. Yun ay dahil yung mga laptops or phones na meron ngayon, karamihan sa kanila is hanggang FHD or 1080p lang. Meaning kapag papanoorin mo yung mga 4K videos na na-shoot mo dito sa camera na to, sa mga devices naman na ang screen is hanggang Full HD lang, is hanggang Full HD lang din yung may enjoy mong resolution ng video na galing dito. Of course, unless meron kang mamahaling phones or laptops or even TVs na kaya nang hanggang 4K resolution.
Next one sa kanyang settings is yung kanyang Movie Digital Image Stabilization. Ito na yung part kung saan pwede mo siyang lagyan ng stabilization. You can go from Disable, Enable, and Enhance Stabilization. So simulan natin sa Disable, and of course, dahil nga disabled is talagang wala siyang stabilization, wala kang mararamdaman na stability sa mga videos na shoot mo dito sa 200D Mark II kapag ginagamit mo yung Disable. Next one is sa kanyang Enable is marereduce na ng konti yung kanyang motion blur and magiging stable na siya ng konting-konti lang din. And now, yung pinaka-ginagamit ko na IS niya is of course yung pinakamataas, which is the Enhanced. Kung saan ayun talagang marereduce na yung kanyang motion blur and mararamdaman mo na yung kanyang stability. Pero of course, sobrang layo pa rin ng quality ng kanyang pagiging stable sa mga DSLR cameras na merong mga stabilizers or gimbals. Pero I think itong Enhanced IS is enough na kung hindi naman ganun kataas yung demand nyo sa stability ng mga video recording or hindi naman kayo masyado nagmamontage kung saan kailangan nyo talaga ng super smooth or stable na video recording doon. Pero of course, kung ito ang camera na ginagamit nyo pero gusto nyo ng super stable na pag-video recording is kakailanganin nyo na bumili ng mga stabilizers or gimbals. But for traveling videos na na-shoot ko na dito sa 200D Mark II, personally, talagang nagustuhan ko yung quality ng videos niya, quality ng stability niya, and hindi na ganun talagang sasakit yung ulo mo or sasakit yung mata nyo kapag pinapanood yung mga videos na sinut mo gamit itong camera na to using the Enhanced IS mode. Which is actually a very good job para sa isang budget camera na DSLR na kagaya nito. And I think isa rin yun sa mga selling points itong 200D Mark II. Now, yung mga iba pang settings na pwede mo gawin dito sa video recording is yung kanyang white balance, picture style, and auto lighting optimizer, which is hindi ko masyadong nare-recommend kasi kapag in-enable nyo itong auto lighting optimizer is magkakause siya ng konting noise kapag nagbe-video recording kayo. So mas mabuti na i-disable nyo na lang siya o kaya sa low level na lang niya. Now, kung mapapansin nyo yung mga sinabi ko sa inyo kanina, parang 90% doon is maganda, positive. So sasabihin ko sa inyo na dumadating ang problema kapag dumidilim na ang paligid. Doon na lumalabas ang pagiging budget DSLR camera nitong Canon Eos 200D Mark II. Kapag nagsushoot ka, photo or video using this 200D Mark II and meron kang bad lighting or madilim na or gabi na, is doon na siya nahihirapan. Doon na siya nahihirapan mag-focus or mag-stabilize ng mga images, and doon na lumalabas yung mga noises. Which is actually, kaya mong gawa ng paraan pero dito mo nang kakailanganin gumamit ng tripod. Ang gagawin mo lang para mabawasan yung mga noises is isaset mo yung kanyang ISO na as low as possible and i-adjust mo yung kanyang shutter speed. So pag binabaan mo yung shutter speed is liliwanag na yung object, pero since binabaan mo yung shutter speed is kailangan yung subject mo is hindi malikot. Dahil syempre, mas mababang shutter speed, ibig sabihin is mas matagal na pag-process or pag-capture ng picture. So yung subject mo is talagang kailangan hindi siya gumagalaw. Kaya ayun, masasabi ko na talaga makaka-encounter na kayo ng mga problema kapag dumilim na ang paligid dahil hindi naman ganun kalakas or ka-powerful ang sensor na meron itong 200D Mark II sa mga madidilim or sa night shooting. Kahit sa video recording, kung hindi ganun kaliwanag ang subject and background mo, is magmumukha siyang low resolution dahil sa mga noises kahit pa naka 1080p or 4K resolution siya. Which is actually understandable for its price na talagang ma-expect mo na hindi ka makakakuha ng sobrang powerful na sensor kung ang budget mo is under 50k lang. And makikita mo itong mga powerful sensors na to sa mga mas mahal na DSLR cameras or sa ibang brand like Sony, dahil itong Sony is nag-offer sila ng mga DSLR cameras na powerful pa din kahit sa mga nighttime shooting. And lastly, kahit na-mention ko na to sa ating unboxing and quick review, ang price na meron nitong Canon Eos 200D Mark II, which is again 24.1 megapixels, Digic 8 image processing sensor, and lens-based image stabilization, and 18 to 55mm kit lens, nagkakahalaga ito ng 41,999 pesos. Na nagja-justify ng kanyang pagiging top budget DSLR camera na available ngayon, which is mura na nga and makakuha ka pa ng mga magagandang photos ng quality and videos, especially in good lighting. So overall, itong Canon Eos 200D Mark II is una-una sa lahat is perfect sa mga beginners or mga baguhan pa lang sa DSLR cameras dahil kaya niyang turuan yung mga users nito dahil madali lang intindihin ang kanyang interface or yung kanyang operating system. Pangalawa is makakuha ka ng magandang quality ng photos and videos, especially in good lighting,
and meron pa siyang image stabilization and pati yung kanyang video recording is meron ding stabilization. Pangatlo is nananatili siyang one of the lightest DSLR cameras na available sa Canon and premium looking din siya kahit na budget camera lang siya. And lastly, under 50k lang siya or specifically 41,999 pesos. So what do you think guys? Anong masasabi nyo dito sa Canon Eos 200D Mark II na isa sa pinagmamalaki ng Canon ngayon sa kanilang budget DSLR cameras and also one of the top budget DSLR cameras na available ngayon sa market? Feel free na sabihin yan sa ating comment section and also feel free na maglagay ng corrections para sa mga nasabi ko dito sa video na to. That's it for the full review nitong Canon Eos 200D Mark II. I hope you like and share this video and of course, don't forget to subscribe to my channel. Goodbye guys, I am Slay and see you in my next video. Bye-bye!